Ito ang mga sangkap na ating gagamitin sa pagluluto. Kalahating kilong balat ng baboy. 1/4 kilo na atay ng baboy. Luya. Slice natin ng pino. Sibuyas. Bawang. Calamansi. Pamintang buo. Dahon ng laurel o bay leaves. Liquid seasoning. Mayonnaise yung regular lang. Pakuluan muna natin ang balat ng baboy at ilagay ang mga sumusunod. Bawang. Pamintang buo. Asin, bote! Dahon ng laurel o bay leaves. Pakuluan hanggang sa maging soft ang baboy, gamitin ang inyong instinct. Kapag nagamit na ang inyong instinct at feeling nyo malambot na ang baboy, hanguin na ito at palamigin sa room temperature lang. Kapag malamig na ang balat ng baboy, tusok-tusukan ito gamit ang tinidor o anumang kagaya nito. After tusok-tusukan, isalang na natin sa air fryer. Set the temperature to 200 degrees Celsius for 30 minutes. Makaraan ang 30 minuto, chinek ko ito ngunit hindi pa ito masyadong malutong. Kaya I cook it again for another 20 minutes. After 20 minutes, eto na siya, pakinggan nyo kung gaano ito kalutong. Wow. Chop natin ito ng maliliit din, pang sisig cut. Siguro naman alam nyo na yun. Painitan na ang kawali at ilagay ang isang kutsarang butter. Lagyan din ng isang kutsarang mantika para di masunog ang butter. Sangkutsahin ang atay ng baboy. Lagyan ng liquid seasoning ayon ulit sa inyong instinct. Sunod ilagay ang sibuyas at itira ang kalahati para mamaya. Pwede nyo rin ito lagyan ng sili para mas masarap. Ilagay ang luya. At ilagay na ang bida ng ating sisig, ang chicharong balat ng baboy. Ilagay na rin ang calamansi juice. Dagdagan ng liquid seasoning ayon ulit sa inyong instinct. Ihalo na natin yung sibuyas na tinira natin kanina. Turn off na natin ang apoy at ilagay ang mayonnaise. Tikman para hindi mapaya, hihihi. Pagkatapos maihalo ang mayonnaise, painitan na natin ang ating sisig plate. Lagyan ng isang kutsarang butter. At hindi ito magmuumukang sisig sa bar kung walang itlog on top. Eto na ang ating chicharong sisig. Don't forget to like, share, follow and subscribe. Lahat na, ha!